Ayan, Supremo Lalab, Mega Love, shout out. Supremo BGB1 the second. Tamsak high. Lalab, Mega Love, shout out. Supremo, thank you so much. Palikes naman ako, Lalabs. Ayan, palikes naman si host. Thank you so much. Palikes naman ako, Supremo Lalabs. Thank you. Ayan, Leordis dito doon po kami galab, shout out. Supremo Dan, Supremo, thank you so much, Lalab, Supremo. Leordis Lalab, Migalab, shout out. Ayan, 3 million, Migalab, shout out. Supreme and Leordis Lalab, Migalab, shout out. Thank you so much. Ayan, 3 million, Migalab, shout out. 3 million in the house. Thank you so much, everyone. Sadit kaya siya mo, masadit. Sasadit.
Si mama. Naglo-loading, nag-building. Aga-aga naman na map. Ma, yung mga yung grip yung Ayan, 4 million Miguel Love shout out for in the house. Grabe naman kung mag-welding ng ganitong oras. Grabe na yan. Di man ma. Maaga pa. Ayan, 6 million Miguel Love shoutouts. Mga lalas, magbaba kayo dyan. Pinapanood nyo lang ako. Ayan. Ano yun, ma? Ano yung si Maui? Biniliwan si Maui, ma? Ba't biniliwan? Ay, Diyos ko, pag nawala yun, ma, nakatali. Saring ulaan. Pati kasi naimik. Sana kusina si Maui. Pag yan nawala. Ayun mga lalag, 2 million Miguel Love shoutouts. Ba't nagpapakaray ng bike? Huwag sila mag-welding ngayong oras, naka-live back eh. Ma! Ma! Pabakan! Si Bandit, ha? Sarina? Ay, tumaw. Bibi! Sabi sana, oh, bakit ngayon lang siya pumunta ngayon? Bibi, oh, ma. Tinjis. Dali mo sa akin, Bibi, yung taho. Gusto mong taho? Gusto mo? Hindi man niya nagkakaunkan. Nagkakaon yan si Bibi Dida. Darwa. Ma, bayarin na ma.
Di man si Bibi ka nagiinom. Ha? Hindi, sayang na naman yan. Bahala man siya. Madi mo yan kasasini mo, mautapin yan. Ayan, 2 million Miguel Love shout out. Patang di nga ni kasi yan martapon yan, oo. Di nga kasi yan dito, oo. Okay na, Bibi. Ininuman mo. Okay na. Ito kay mama lang sa sayo. Mga nalas, kain tayo ng taho. Samira Chuday Backyard Garden Lalab Miguel Love shout out Samira. Ayan, Miguel Love shout out Samira. Thank you so much, Lalabs. Wish Your Glory Miguel Love shout out my 1020. And bigyan kita ng jacket lang. Baka di pa tayo bless. And bigyan kita ng jacket. Member to member. Meron ako Lalab 10. Sa member ko Lalab, so. Ito kay Bloody. Post member to member. Saan yung link mo? Di ko alam kung X na tayo. Ito sa aking member, bless. Bababa mo nga yung bahay mo, bless. Kung di pa tayo X. Si Ol.
ano tayo pala, Bless? Ex na pala tayo, di ka lang kung saan tayo nagkadikitan. Jojo Official TV, Miguel Love, shout out. Ex na pala tayo, lalabs. Jojo Official, Miguel Love, shout out, Jojo. Jojo Official TV, hi idol, good morning, tamsak tusok idol. Mga lalabs, kain tayo ng taho. Ayan. Jojo Official, nagbaba ng bahay, Jojo. Mama, san? San? Diyan. Hmm.
Tamis. Ayan, Jojo, salamat. Jojo, ako muna magsuklit sa'yo, Jojo, ha? Yan na ba yung bahay mo? 170 ka pa lang pala, Jojo. Ay na, bangkero. Sige lang, Jojo. Mag-iwan ka na ng bakas dyan, Jojo. Na, bangkero. Yan, Jojo. Nasa bahay mo ko, Jojo. Papa Yo, mega love shout out. Yo, yo, yo. Papa Yo. Good morning po, Papa Yo. Ayan, mega love shout out, Papa Yo. OTW Jojo from Papa Yo. Ayan, Jojo, on the way sa'yo si Papa Yo. Bless your glory, Dan Pulpak. Nag-iwan ako ng bakas, idol. Dati na pala tayong dikit sa'yo, Jojo. Nag-barter ba tayo? Mga nakadikit yung iba kong alagad sa'yo.
Ayan, Jojo Official Dancer from Papayo. Ayan, Jojo Lalab, dancer si Papayo Lalab, bakasan mo yan. Kalimbangin mo yung Lalabs. Nagla-live stream din yan si Papayo. Walang gaanong tao. Ayan, Dan Harang from Papayo. Salamat po, Papayo. Ayan, Miguel Love, shout out sa lahat from Papayo. Papayo, salamat po, Papayo. Ayan, Bicolana, 20 palitan. Ayan, may 20 si Bicolana po, Papayo. Baka meron ka dyan. Pia Zaira's Kitchen, Miguel Love, shout out, Pia. Pwede naman try natin. Ayan, pwede daw ano, Bicolana. Try ni Papayo kung may didikit. Pia tayo kahit 10. Ayan, kayo ni Papayo, Bicolana. Si Papayo. Sakit na ng aking tiyan, mga lalabs, kakaubo. Papayo, bahay from Bicolana. Main channel din yan, lalabs, ni ano, ni Papayo. Ayan, si Bicolana po nagbaba ng bahay, Bicolana. Pia Dan Ma'am from Bicolana. Ads ako. Ayan. Sige, lalab, salamat sa paharang mo dyan, lalab, salamat. Pia Dan Ma'am from Papayo. Ayan, Pia. Dan si Papayo, sir, lalab, pasuklian na lang. $8.6 ka po, start, ma'am. From Papayo. Ayan, Bicolana, start si Papayo sa'yo. 8.6 ka raw po. Papayo Dan. Ayan, 10 ata kayo, Bicolana ni Papayo. Tapos ka na ng 10. $8.6 ka daw. Ikaw bahala, ma'am, Bicolana from Papayo. 5.34 ka po, from Bicolana, Papayo. Sige, 10 from Bicolana. Basta 8.6 ka, di na ako magbakas. Ang mga inom lang ng tubig, mga lalab, ha?
Bad trip kasi ang ating ubo. Go to channel ako from Bicolana. Ayan, naka-main channel yan, lalabs. Si Papa Yo, naka-main channel. Muhammad El Hindi, Migalab, shout out. Assalamualaikum. Walaikum salam. Ayan, from Muhammad El Hindi. Ayan, Muhammad Lalab, thank you so much. Ko sa'yo, ayan. 5 million Migalab, shout out. Iba yung ating boss ngayon, mga lalabs, kasi may sipon ako, tapos may ubo. Ayan, Muhammad Lalab, thank you so much. Mga lalas, may nag-aaway ditong mga marites. Talaga nag-aaway sa bahay. Rina Duna, Migalab, shout out. Dito pa talaga sa bahay nag-aaway mga lalabs. At sa ulo. Narinig nyo yung nagsisigawan dyan. God. Tawa tuloy si Papa yung. Ay, Diyos ko. Di gaano. Ay, Diyos ko. Madadamay pa kami, Diyos ko. Yan. Ang gasolina. Pira nga ni Kinuko. Ma, 1 litro. Bida. Bida. 1 litro. Yes. Oh. Malis na. Samira Lalab, Migalab, shout out, Samira. Ayan, si Samira po nagbaba ng bahay. Mga lalablabin po natin na kapil. How are you, host? I am good, Lala, but I have little cough. I am coughing, no?
Ayan, thanks din. Ma'am Bicolana. 5.36 ka na. Thanks, Papa Yo. Ayan, nasa taas. Samira Dan Pulpak, nag-iwan ako ng bakas. Dan Kapi-kapi tayo from Papayo. Tapos na ako, Papayo. Kaaga kong nagkape. Ayan, Kiss Keep It Simple Survival, Mega Love, shout out, lalabs. Kiss Keep It Simple. Tadan, tadan, tadan. Good morning from the Philippines again. From Kiss Keep It Simple Survival. Ayan. Jujo. Ako magtimpla pa lang. Inuna whitey bago kape agoy-agoy. Kiss. You are from India? Kiss Keep It Simple Survivor or you are Arabic? Yeah, you are from India? Yo. Tadan, tadan. Internet. Shouty. Mami G, Miguel Love, shout out po, Mami G. Miguel Love, shout out po, Mami G. Dan lang sisi. Sige po, Mami G, salamat po. God bless. Samira Chutay, Backyard Garden, Miguel Love, shout out. Samira. Mami G, Miguel Love, shout out, ma'am, from Papa Yo. May work yan si Mami G. Ayan, tamsak from Mami G. Kiss Keep It Simple Survival. Happy Sunday, everyone. God bless. Ayan si Mami G, nagbaba ng bahay. Mami G. Happy Sunday, everyone. Papa Yo, Yahoo. Nag-iiba yung boses natin, mga lalabs. Ayan, 4 million, Miguel Love, shout out. Magsimba ka, Mami G, o may work ka kahit Sunday. Pupunta na si Payaris. Wala naman yung card dito. Di ba nandyan si Meliana? Ha? Nagtago. Hmm? Ano? Na ano? Di mo nalata. Alin? Ayan, Kiss Keep It Simple Survival. Dan Pulpak, nag-iwan ng bakas si Jojo. Iba yung boses ko.
Pangit. Idol, paalam muna ako. Busy na ako sa work, idol. Sige lang, lalabs. Sige lang. Sige lang, lalabs. Salamat. God bless. Cricket Lalab Migalab shout out. Cricket Tamiran BGM Migalab shout. Nagbaba ng bahay si Cricket. Bloody friend Danchek. Ayan, from Cricket. It to you. This bloody coder. L3 Lalab Migalab shout out. Teamwork Robilin Migalab shout out. Ayan, Teamwork Robilin Migalab shout out, lalabs. Salamat po sa patamsak. And may jacket ka na po. L3 Migalab shout out, L3. Ayan, Papa Yo. Nagkakape si Papa Yo. Ayan, natatawa si Teamwork kay L3. Migalab shout out sa mic na yan. Ayan, yung boses natin, Diyos ko. Inuman natin ng tubig.
At nag-iiba yung ating boses. Ayan, 4 million mega love shout. Ha? Sir Brochito, mega love shout out. Bakit naman ako naglo-loading? Baka sabihin nyo dito ako. Sir Brochito, matagal na yan. Ganyan yung ano ko. Jamaica Sunshine, mega love shout out. Jamaica Lalab, mega love shout out. Jamaica. Jamaica Sunshine Food Vlogs. Ayan, 5 million mega love shout out. Barcia M. Lalab, meron ka ng jacket. Jamaica, thank you. Ano ba naman tong internet na to? Ayan, 6 million mega love shout out mga lalabs. Pagpasensya na yung maganda kong boses. May ano si host, si Pon. Hello, my beauty. Barcia M, thank you. Barcia M, mega love shout out. Barcia Brothers TV. OPM selected playlist. $930. Bloody Coder Dan from Barcia M. Ayan, Barcia Lalab, salamat. Bigyan kita ng ano, extra banana. Ayan, Barcia, bigyan kita ng 5. Payuda, my beauty. Ayan, Barcia, nasa bahay mo ako, Barcia. Hindi na ako magbakas. Paglaban ko sa Paskong darating, ano to? Kumusta ka aking mahal? Unang dikit sa'yo, Barcia. Ito pangalawa. L3 Connect from Barcia M. Kailangan at may harang. Ati.
Andiyan lang yan mga lalas, bigla lang sumusulpot. Minsan talaga matao, minsan hindi. May sipon ka ba, host? Meron lalas, meron. Meron tayong sipon. Di ba uso yung sipon dito? Nawala. Sipsipin ko. Inom na lang tayo ng tubig. Ano? Barcia. Kasi siyempre, Chito, alam mo naman, alas 8 na, di ba? Pag pumatak na yung 8:30, ganyan na yan. Samira, yan. Samira Miguelab, shout out. Tapusin ko lang tong harang Barcia. Ito, pangalawang dikit sa'yo. Samira Chuchay Backyard Garden Dan from Barcia M. May asawa ka na, host. Archie Timanggong Miguelab, shout out. Meron na, marami. Maraming asawa. Archeta, ayan, Timanggong, hello, host. Ayan, Barcia, nasa bahay mo ako, Barcia, uli. Let's support Archeta. Lablabin si Archeta, mga lalabs. Hirap pag may sipon, nakaka-boyset. Nararamdaman ko tayo na. Sana all, Barcia M. Ano ka pala biro? Ayan, Barcia, dikit ko to ulit sa'yo. Hindi na ako nagbakas. Nagbakas si Osla Labs. Kulang pa lang 3. Malakas yung pakiramdam mo, Barcia M. Archeta Timanggong Dan from Barcia M. Archeta, can you return to Barcia M, lalabs? Already connected to you. Dun, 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 dun. Maka 1K lang ako, makakatulog na ako. Ano pa yan? Kasi kainin pa yan ni Lolo. Kainin pa yan lalabs ni Lolo. Sir James Miguelab, shout out. James GP, tamsak. Ayan. Sir James, salamat po sa patamsak. Thank you, my friend from Archita.
Ayan, Barcia, pangatlong dikit to sa'yo, Barcia, ha? Dito ka pa ba, Barcia? Ito pang-apat na dikit sa'yo, nandito ka pa ba? Taga saan ka, host? Taga Bicol ako, lalas, Bicol. Taga Bicol. Ikaw ba, Barcia? Taga saan ka? James GPGP connected from Barcia M. Taga Bicol po ako pero Tagalog salita ako. Kasi nasanay ka na. Marunong din naman akong magtagalog. Kasi tumira rin ako sa Maynila ng matagal. Dito, tumira rin ako sa abroad, lalabs. 8 years. Nung June lang ako umuwi dito nung last June. June, July, August, September, October. Archita Tamanggong. Ayan, si Archita. Walang gaanong tao ngayon. Minsan talaga may ganito, yung walang tao. Minsan madaming tao.
Rebecca Lalab, Miguel Lab, shout out. Rebecca Di Guzman, tamsak na po, boss. Lalab. Ayan, Rebecca Di Guzman, thank you so much. Shout out everyone. Padikit please from Mikay. Ang laki pala ng bahay ni Mikay. Part 3. Choosing which color is the best for me. Aisa Nisperos, 10.3K. Ayan, ano Mikay? Ang laki ng bahay mo. Shout out everyone from Rebecca Di Guzman. Rodi Erejeta, Miguel Lab, shout out. 7:40 p.m. in Austin, Texas. Short video lang pala yun, Lalabs, yung ano mo, uploads. Mikay. Ayan, 2 million, Miguel Lab, shout out. 2 million in the house. $7:40 p.m. in Houston, Texas. Please support from Archeta. Wait lang mga lalabsa, mag-ano lang ako mag-CR.
Ayan, loud praise, Miguel Love, shout out, Rebiga, tamsak po. Samira, nagbaba ng bahay, Samira. Buboy Guapo, mas batenyo. Miguel Love, shout out to and everyone. Ayan, Buboy Guapo, Lalab, Miguel Love, shout out. Tadadan, tadan. Tadadadadan. L3, Lalab, Miguel Love, shout out, L3. Oh, mashallah, L3, you have no 5.12K, mashallah. You have no 5K. Loud praise, ayan, nagbaba ng bahay. Buboy tamsak from loud praise. $3 million, Miguel out. Yan, loud praise po, nagbaba ng bahay mga lalabs. Ayan, Bicolana ng Oragon mga lalas. Palablab naman ako mga lalas sa aking short video na binaba ni Bicolana ng Oragon.
Tamsak Bicula ng Oragon from Loud Praise. Ayan. Lalab, thank you so much po. Ayan, Loud Praise. Nagbaba ng bahay. Baba ng bahay, Barcea. Arki Official Mega Love shout out. Arki Official TV Low guys. Ayos Mega Love shout out. Lalab Arki Mega Love shout out. Ayan, Barcea. Iba dikit pa ako sa'yo ha. Ayan, Barcea. Sabay mo ako uli. Guys, pahatak sana ako sa partner ko ha. Bago lang. Loud Praise. Nabangkero. Ayan, Barcela Labs, pang-5 dikit. Nabangkero.
Annalyn Galindez, mega love shout out. Annalyn. Lalab Annalyn Galindez. Ayan, nagbaba po ng bahay. Grabe pa na loading. Ano ba yan? Yan po nga ng mga alas ko, nag-building mga nalas. Wait lang ha. Naman na. Ano talaga yan sila? Nagkaroon sila si Kay. Ano yan yung dog? Aling! Asin to! Kala to. Ang darating ako. Sa live pa nga po eh. Sa live yan. Ayan. Kari-kari pa na, di ka? Tayo mag-kumanta. Ano? Yung... Ito yan talagang Sabi. ano? Bukol-bukol yun. Bawat trapan ni Mario. Tapos, Nabuka ko. Yung bako. Sobrang init. Pag naman pa ako na yung init. lalabas yun. Ano ba pare? Igaganyan natin parang hindi mahal sa panglagyan. Lang. Hinirang pala yung ninunun mo na yung metro. Hindi ka pare. Ano ba pare? Kaya sabi natin kapag gano'n. Wala yung sakay. Hindi, ito pa ako. Yung tambutan mo wala. Ano ginawa mo kay ano, Ari? Anong ginawa mo kasi? Ewan ko ba? Ano ba? Ano na? Walang lapis. Walang lapis. May lapis na. Maliit lang. Wala yung hulugan ko. Kailan yung naman ko nito. Yeah. Malala, banda nito. Sigurado kita matulog. Wala. May 7 million na. Ano dyan, Versailles, may galab shout out. Iyan, may galab.
Balong nga ini.